Hello guys, in this video I will be cooking nilagang short ribs. At ang gamit kong short ribs ay Korean short ribs, and I cut it into pieces dun sa may bones. And now I'm currently taking off yung mga blood na na umaapaw dyan sa taas. Kailangan linisin yan. Pakuluan ng pakuluan. At habang ito ay kumukulo, lagyan ng isang bawang. Pitpitin at ilagay sa kumukulong meat. Now ay atin namang ilagay ang beef cube. Lagyan ng buong paminta, mga few pieces lang. So now I already put the potatoes at carrots and bouillon. Now, lagay na natin ang pollo. At pakuluan. It's ready! Yummers!